حق يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. اللهم تقبل وارحم برحمتك يا أرحم الراحمين. Air kanu beningan iman to sagyang ka iauras pakabarakat ng Allah subhanahu wa ta'ala na so ikatlo si ko al-khulafa ar-rashidun si Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Mayaw na din ang beningan tanong so duon si Abu Bakar as-Siddiq Abu si Umar al-Faruq na si tanuman sa ikatlo si Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Si Uthman bin Affan na sa kanya ni ikatlo amiyada to o mga Muslim si kukiyawafatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si Uthman bin Affan na miya kamong si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makaduwa. Ay pagganaya karomanian awataw Nabi sallallahu alaihi wasallam na si Ruqayya na miyawafat na yaman na pinikipang arumaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya sama nawatay na si Kulthum. Inos kanyang bituan na Dhul Nurain. Maanas kanyan so kasi sindawan sa duwa. Kaso mga wataw Nabi na langon sindaw. Nakiaduhan nun si Uthman. Si Uthman bin Affan na si ko pagang-paganipan so Islam sa Makkah nas kanya ni ikapat amyag Islam. Ikapata miyag Islam. Maana miyaw-nawnad si Uthman sa yapag Islam yan. Agito so si bagang-bagan niro na sukaw rumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam si Khadija. Ikadua na si Abu Bakar. Ikatlo na si Ali. Nas kanya ni ikapat amyag Islam. Si Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu na isas kanyan din sa miyak kalay minisidka si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pats kanyan pan si kusapulo apitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam apakasul sa surga adad na sumarya agudad na siksa. Maana ay di kataloy kung ngaran ni Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Ali. Ang gusto pa nila na makataw. Na ini kataloy si kungaraniran. Na magan sumagan napakasultsiran sa surga. Allahu Akbar. Nabata na pagdagda sa mga betadiran. Inugito mga day maswairan. Inuran to makuha kita miya ka poro-poro. Apang katansi ko agama. Amagan sumaga napakasulsiran sa surga. Nagiman to ditano ding degdaan ang mga tutulan kiran. Si Uthman bin Affan amya kinalas kanyan. Si kumasanian agut taman ni manto. Si ko kaya pangaling babaan yan. Si kukalan yan imamala. Si kukalan yan ikaya. Agu si kukalan apuso yan. Niyakuan yan sukada to Orian. O kiyawafati Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma na kumadatos kanyan nas kanyan ni imala siya bapanu Allah sa miya katamok sa mga Muslim si kumasanian padpan sa pinakamala akalbihan ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhu na tinimu yan sa Quran fi mushafin wahid ginani mato akbati ano iman to a Quran na ipubutusan na mushaf Uthman. Kas kanya ni tuminimuron, kaudar kian sabab penuh Allah. Nabenda kay lagi tinog yung mga Kristiyan, abarang-barang sira ni Bible. An na Bible mga Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness, Iglesia ni Cristo, Katolik. Kailangan ka, ay bubutiran na Bible. Okay, naman ni grupo na sa lakaw buntal sa Bible iran. Lagi di man to, ino kano iman to may to, aba, ba sila may ka-Christmas? Oh? May ka-Christmas sila, no? La ilaha illallah. May ka-Christmas sumaranaw. Agi ada, da eskwela ni man to?
Nah, closing din kau tamiki Christmas. La ilaha illallah. Kebebayaan nakasiran, nadikiran kebebayaan. Di kasiran di sela-selaan, natai akap kailan raka. Mahal mo sila, pero hindi kanila mahal. Bamay ka Eid, bamay ka puasa, nadisiran mamudi, basiran mamudi puasa. Pag kita kad marana, basiran puasa. Namay ka Eid, pag Eid siran mamu, la ilaha illallah. Namay ka dinyo-ding iluban sa Lailatul Qadar, sikulas tindi sa Ramadan, today siran mamu. Today agi mga sarwang. Nailay naman namin ka New Year, may lelengan lagi mga sangat amaranaw. Sa Davao, sa Iligan, Cagayan, gig na intera Pilipinas. Amay ka maganso, New Year. New Year's Eve, batigiran. Natigbang bugi maranaw sangat, 10, 9, 8, 7. Namapasaduto na, turutot. Namanapkilang na mga loks. Aram-rangang kirampan, magan matay. Natamang ni mato nakakakristiyanan. Punilamat ka ng mga kakakulay. Kami atan to sudi nga di kapag Islam. Kapira-pira magandan mi kayokot si kukubayan. Natama ni man to na style Christian abadi mi akap neka dipen. Benbes lagi meranaw. Giyang kaya si Uthman na tanu diniyo balik Islam. Balik Islam. Kay ikapatam yung Islam si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na inuay makuha ni naging aming kadakalibihan. Akatalon sungaran niya na may kaalungan na mauri na magang sumaga na pakasun sa surga. Ded na ipagisiron apiaso sapoto na pakisir na de. Bagi ka pagisir no Allah na Uthman pero may temukan na nga may usar anda nga may akwa ded na pakisir. Ded na sumaria magang sumaga na pakasul sa surga. Aw nagyed na maranaw. Sika di pukunder. Sika di makabangkit. Dintumang kasi ko kadakla pakaisir. La ilaha illallah. Ama katongapan sa marana wabara sadeka na kadekadegen na kapakamupuon mo pirakyan na haram. Iya widakal tanong. Kenapa buaya ipagisir ka na anda nga inusarso perak ka. Kaipagisir ka penuh Allah anda miya kapoon so perak ka. Kakailangan na kapupunan no perak ka na halal na inusar ka pan sa halal. Niya ka ungang so agama. Kaadmang bukatun Ami akapun sa halal sugal bagyan kami kuyagan, miya mulaan, miya gupisina, mi tinda, ogay na miya masa sa sigupan. Ipa ka narakaw to. Nyeleng ka? Daali gitas. Kay pagisir ka saya, na ipagisir ka saya pan. Na kailangan na mapia saya, o na aniyan na, mapia, nagkaundasan niya na, mapia. Na inoy ang mga balik Islam ay si Khadijah. Balik Islam. Na ino yung bayla bisa sorga. Naging maranaw. Bayla bisa agus. Na may letanog yung mga bayla bitabiyo na mga bilngat. Kapkailay leegyan, kapkailay pa na, tangilan na babatugan na aming agyabukian. Kadiyak na isibutan na baylabi. Ay tanok baylabi na Buddha siko, agabanian. Ya Allah, Gay mga baylabitano. Ato na isuguyan raktano. Apias kanya din katawan so, agaman yan. Akya sa puluan sa apo, na tama ni man to na di mataw sumiyap sa aurat. Miya kawa nga so, bantugan sa dunia, na amay kalong orin, natutungan ka. Piya ka mamsa ka dato, ay ini pa ka naraka ka. Mas to mo ada ko din, madato, ada ko kagrari. Dako sulod sa gerar, ay bisa kulian ka na naraka. Na miya dili-dili kaduk ni mantog yang kaya kasulod sa gerar, kaya nga timbola saksi na gidel na mainged. Kalangon ka piya kay lesa ginanalig, miyang rokro. Piya ka mamsag yang kaya kandato imanto, kak na ba kandato agagawa, kandato akan debura. Kapikilele niyan, so rente yan, taman sa Irakian. Kaya may lang yung mga baylabi, gida-gida niyo man, amay kami baylabi na, ha? Ino tayo pupuro?
Kagi aso? Rinte. Ate, ikilay. Nakailan na magamug. Nagya po na mga sisingin na kalamata. Nailang nga bukas ibabaling sa dabo. Tunaw to. Da karong ba ilabi sa dabo? Karong abu? Namay ka namin buno-buno sa mga babalik ka kangay. Kapag ka doon, ada mga kasibay labi. Ayun yan kang baling. Nanayaw namin sa ka. Kaya ka mamsa. Allahu Akbar. Tingin mo yan sa Quran sa mga isa-isa. Sa isa Quran, sa isa mushaf. Bata na pagdagda na amay man ka ngaranay New Year naman na o 10, 9, 8 na pwena mo to paningay no to kagib ka yung mga feng shui niya ka nakakapir amay kon ka New Year na tipu-tipu ka kon kapala ka kon ngayon na kan makapuro mas napuro ko naging cellphone stick adik sa ka niya pasan so kapuro ka di na nagkaalin na ilang aman ay niyan piyamang niyan sa kapakapuruin na sa New Year kapanako to kakakapir kapimbuli nga sa New Year apumang niyan sa tabang na pumangbalpan sa mga New Year's list mga resolution no next year hindi ko na gagawin to next year ganito yung gagawin ko kapanako to o manggawin na to ba ka di ka na sa 2025 ganito ka to ba taong kirapay pa nagimang mga maranaw na pumuwapan sa mga titiburon ka-apple, orange na sumilot pa sa mga polka dots kating mangbufunksyon na pampa swerte ninutama ni man to naging mga Kristiyan na mga pobre di sila niyaw na makatamo ubahanan pure mindset ba pamana di ko din pula ka sa posto kasarap tayo mo na kanalang orange sa malabog napangalakod ni tamo Allahu Akbar mataan ino yung paparati agi nga kapan ako to nadi nga purati ang sukat kawakal siko Allah nakasarig siko Allah ngayon piya kasinga-singa na may kanila tulog kadur natuturog sumisig isa kawanay na naman tuturog na may kanila tol kadur na manawa may ka New Year pakasunod ka na sa surga malu tanong gede-gede ginawa tanong kaan tanong mga gede-gede agi inu tanong makalda panas agi ya tama ni matun ada tanong pa mag-Islam niya kapira kad baka nagsa kaya pira pulo ang ka wasiat ano niya tagu nagi mga sahaba na tunay kinibida iran berkatano siran naman nagiran sa wasiat na sumiud si kopi na kadidala mapuso iran na dirun mada na sumaranaw so pad na tigiran na sumiud na so pad na densuld benar ko mo untod mapia mamu benar din na kay maranaw ako di ang puratian gaya widakal subhanallah ad manapad na bailabog yung mga mama di mama kayo nagsawa siya nagitip sa totorog paano tanon pagkapas kami kagibutad tinong mataan natanong di kagaya isa sa pinakamalakal biyan yung Umar nalamu ni mo tokbot ya sa Quran nalawon ba na si Uthman katini mo yan sa Quran sa isa-isa Quran na si Uthman radiyallahu ta'ala anhu na biyunus kanyan sa sulda walay niyan kita kata no miyali yung ano si kumyaw na kalilimutan na si mamu si Umar na biyunus kanyan mamu si kusulda sang bayang yan na subo na si mamu si Ali na biyuno sagi na pata dito si kuorero Nabi sallallahu alaihi wasallam na iba normal ni kapapatay na sa ubara
Nasuto meron nugkir rekian na si Umar, si Uthman, si Ali na langon miya bunuh. Maswat kiran su Allah Subhanahu wa ta'ala. Na anto na full name at igubag-ubas. Ito na full name ni Uthman. Ago ito na ibagsan yan. Sa kanyan si Uthman bin Affan bin Abi al-As bin Umayyah bin Abdi Shams bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah ila akhiri. Na ito na ibagsa ano di makatuna subang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ang subang sa Uthman nasisiran niya katuna si ikalima aamada tuo Uthman si Abdu Manaf so ikalima aamada to o nani ba ikalima aamada to o Uthman nagitumamu so ikapat antay ka ikalima aamada to Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya siya siran sa Makkah no nani ba isa niya sila naka-taya na tigo basa meranaw. Namiyalo tanong kagi ini betul na dhun nurain. Dhu an-nurain. Maanas kanyan suta wadua sindaw. Ino to dua sindaw. Kami apa nga Romanian? Si Uthman. So Ruqayya abu si Ummu Kulthum. Dua awat taon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakanabuto piya ka perngana. Miya wafat si Ruqayya. Nabukman si Ummu Kulthum. Namiyatay man si Ummu Kulthum. Kaso mga wataw Nabi sallallahu alaihi wasallam na da mga mubuhay. Ay abu miyang buhay kiran, da mambuhay. Si Fatima. Ay abu mauyag. Siya kung kiyaw wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam na abu mauyag wataw Nabi sallallahu alaihi wasallam na si Fatima. Radiyallahu anhu majma'in. Namiyatay man si Nabi sallallahu alaihi wasallam na namuhulan. Namiyatay man si Fatima. Nasakain na kulay, sakama kulay. Keratangin na waka, kaya pataya nga sa isa, dua wata. Inuso na di sa isa, malaong na watay na miyatay. Nasakanya ni pulubungon. Nati kuwan, kapapasangan ka. Tagada nga mas kaya pasangan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada alawan, ataw, at tipungan, wallah, amakalawan si kutok mo Allah, si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na begitu toroto na soalan yang kegudin sa Nabi. Di, gitu ka kebebayar kau Allah. Sadika paka tundu. Otak pengerkau Allah, na gitu ka kebebayan yang ka. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu ayutraku ayaqulu amana wa hum la yuftanun. Bahaya kata wirulutaw. Na kukat matiruin na ya Allah miarati ako. Na dia mintu pengan. Walaqad fatana alladhina min qablihim. Na sabenar ante panganami sumyang una angkiran. Wala ya'laman Allah lina sadaku, wala ya'laman al-kadhibin. Na oryeno topong, narong ketukaw no Allah, antay titi para tiyaya, agwal tayo pantiki para tiyaya. Malay tamok, piyakatamo ko Allah, barasang bayan, tiyo ko Allah sa tamok yan, anta kaliya piso Allah, napagilay no Allah sa sambayan ka. Ito na mga day, ginagkasimbayan. Kagimi ada sutamuk ka, anta ka inataruskan sa paratiyang kasi ko Allah. Na bakapas mga din kakali, sumaranaw tabi-tabi na di bakapas. Katingin na to, kung yung Islam ako nabon miya deso, tamo ka kan. Nagiyakap suwakan sa Manila, kung naditiro ng mga padagang ro, tingin na sa karya. Mano kami nga pakusya, tika mata nga, kedua-dua kami, hira, matan. Tingin kayo nuto ka. Uda ko patingin pag-Islam. Ya rata-rata sa ginawaw, maranaw, na tunay niya ditiron, kuda ko pan, pag-Islam. Langaman, maranaw. Namiya kada-kada-kalaya. Na mga ngaran sa Amina, Aisha, Abdullah, Abdurrahman, nadapan, pag-Islam, tagpo na malabag. Wata pa na alim. Na tunay niya ditiron, kuda ko pan, namiyaw na pan mag-Islam, so Christian, adi sumranaw. Tingin ko daw kapan pag-Islam. At teron tarilan tawa Allah na diyo ko patingin di kemais sembayang. Na mana so pirang. Niya kala subsulda pirang. Na iman tutingin na biyag Islam ako. Katiur dua kan so sambayang akan. Na diya ko di magumra. Na diya ko di menekadi. Na langon na pustwak na langon miya lapis.
Naikira ko nabkumas kanya na uliw ka, syaitan. Naaway ka man so? Islam. Kamay ka man, ako makaman na kamo. Ilangan ano to? Naginan isa sa mga ipundadago, syaitan. La'natullah alayhi, ay pangangalakyan ka so kamarmaro. O pa man, nasasang ibu kay pira, kanapasidig ka kapan. Nauli ka di ba? Sidig ka kay di pira ka. Ay, pangangalakyan ka so kamarmaro. Fala takhafu makhafuni. Nabaylo sa niya ni kalak. Nakalakan yung suwallah. Taka na ba so syaitan, ima kami milik si kurizki niyo kaso Allah. Napad sa ingaran no Allah, Ar-Razzaq. Niya ka dagdag likabagay sa rizki. Klaman no to, nabapitiro na Raziq, Razzaq. Niya ka dagdag likabagay sa rizk. Nenong kayo kalak sa rizk. Apapasan niya na no Allah. Na kung may libong, si Umukulto, nasi kung si Uthman na mararata ginawa niyan. Di ko nabi Uthman, mararata ginawang ka. Di gini Rasulullah, niya potol, so koneksyon ta. Kaya man to na di akan sakan panugangan. Na man to na dakor ka din, nabukor ka di man to, miya ka mo. Miya ka tatong so Nabi sallallahu alaihi wasallam, natunay tigo, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman, mata-mataan. Kawan pa na ikatalawa ka na raga. Kawan pa na ikatalawa watang na raga. Napiging pangarumakan rakapan. Nakaili din. Kami pangaruman lang ng mga watay na babay. Ito na may tuturuto. Maana so Nabi sallallahu alaihi wasallam niya miyaswaswat ki Uthman. Sa kanong mga inakulay. Anamya ka mong ka mama. Naswata ka babay karuman niya namya wafat. Pigi pangarumakan kung sisawata ka babay. Ha? Pigi pangarumakan? Na mas tumod na miya kami lang silang gila ko, nawida ka lagi mama. Tama pa na gila ko. Na inuwa po nung tupiki pa nga rumahon sa ikado nga panawata araga, kama nagi mama na miya ka, piya-piya. Nagina ni miya betal, Uthman, radiyallahu ta'ala anhu, am yaswaswatun. So Nabi, sallallahu alaihi wasallam, kudapan sa Islam, na ainihan patugina, Abu Amr, amai Amr. Pumiyag Islam, namimbawata, puro kaya, na iningaran niya na Abdullah. Na, ini betul rumah na amai Abdullah, Abu Abdillah. Na duwas kanya ni patugina. Sekanan suyo katalo, Al-Khulafa Ar-Rashidun. Diyan kaya patakata si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Ali. Ito na ipuputukiran, Al-Khulafa Ar-Rashidun. So mga untol, ada to. So matuturo ang mga dato. Napun sekanan pun si kusapulo ang mga sumaga na pakasunod sa surga. Kumawafat si Umar radiyallahu ta'ala anhu, napun sekanan si Kunom. Ang pumimilian antay teluduga dato. Kumagan mawafat si Umar, natingin mo yan so na makataw. Nas kanusir kanamu piliin so telulur rakan. Napun sa kanya pa si kumpagang paganay amyag Islam. Si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si man si Abiyan si Affan na skanian so at tengah minsan i Abu Sufyan. Tengah minsan ni Abu Sufyan. So kilala mga sahaba nga rin na si Abu Sufyan. Giyang kaya pamilya i Uthman na kilala siran sa intero wa Makkah. Kilala siran sa intero wa Makkah. Na ito na kakakilala kiran, makikilala siran ang pamilya ang makalalabi. Mana ilayin so mga pamilya sa Makkah na pwede sa makalalabi-labi na si pamilya Uthman. Makikilala siran pamilya ang makalalabi, pamilya ang mga kawasa. Mga nasiran ni Tamo. Wakaram, mga giginawa, mga barasan ka. So di ko mga lok sa maluwagi, erak ka, makadadawag din. Kate. So maranaw, madugir to. Kadi ba kadawag? Na dumawag pa kate ako ani yo.
Oh, semerana tabi-tabian. Semerana na sedekapan nak kena bersungsi kop sedekaan nian, kasum sedekaan nian apa kasong nian? Sekian. Talu ini seran. Pakapilahan ni siran, pagada pada panas niyan siran. Natulan niyo siran na may kaindawagan ano na yan. Hele ka. Ati, iya gua kaya ako ano na itulad ka pa na pag-post ka pa. Ya kaya yan. Inu nga di leader. Nas kaindawagan na ka na i-posta ka. Mapipiyag inawang ka. Benar po ko na bamarata na kay umani sa daad na kaya yan. Kau dah kaya tanong na ito ni kibibida tanong ko mga aso. Kasi gugudu sa loka. Karo saja. Kudaan yan si karomanya na pikudaan yan sa loka. Karo saja. Neno kada mo na binatang. Kasi siya tanong sumama na agung kaya. No, kung sutaw na ada kaya yan, la kaya rafi. Dan nakapi ano tau. Ada kaya yan. Subhanallah. Nasiran na pamilya, nakinalasiran sa mga berasadga. Mga berasadga. Panutul mo ka yung maganda tutulan. Di panutul mo isa ko mga gururo sa Saudi na isa tigin ko pinaka mga laitamok sa Interwa Saudi. Kasakalayan na pera. Na so pera yan, na digamin sa calculator. Digamin sa calculator. Digabilang ang calculator sa kalayan eh. Pero kung ba sa katano, so calculator ka na lang zero. Kala ni pirak na digamin sa calculator. Allahu Akbar. Nakata, kung mamanagi Ramadan, na itayak man so, pera. Kalangon ibsid ka. Kung ba siya katano sa Ranaw, kung mamanagi eleksyon, itayak man sumur ka. Napira man ay kamurkaan. Nagito man ay tamok na sa kasisiyapaw Allah sa Saudi. Na igira kaniyan mismo i-release si kopirakyan. Kenapa niya ipsina sa sekretary? Kasi katanaw marano tabi-tabi sarika may slice. Oh? Kinagiyon na nabasa? Miya slice. So 2.5 membo ya? Sardinas. Namapita pa namin expired. Duwan-duwan niyan tanod ni betul. Ana pigi pirma na ka na may nga sa puna 7.5 na may ako nga na 2.5. La ilaha illallah. Dan yan panaring ka sa kanya kayo no to, sabutan nyo yan. Ako pa kaya sopirang ka, na ditarima no Allah, na itirima no Allah, na sokyala ka daga. Kapag kaya ditarima no Allah, sokya sidaga ka, na itirima no Allah, sokya pangalibubaan ka. Askan so pinakamalita mo, na inibubang ka pa na, ginawang ka. Nasutaw, nagkapakay di sid ka, na ipupuro yan na, kailangan mo lang to. Nasira na di, kinuwairan so, kaligid sa pusuiran, na kinuwairan kung so kapuruan si ko pusuiran. Niyang makasuti-suti ataw. Nasumra na, tabi-tabi, magulo-gulo so, pamangko sa pera, kami tutulo na sila. Kagiyag na ka na, kagidi ka no pila, pagawa ko sa iba dun. Nangamano to? La ilaha illallah. Na. Natatagunian so pirakyan sa tarak, sasakunian. Na din katawan ng yung mga tawag yung ngaya pulalakaw na isan sa pinakamalay tamok sa Saudi. Nasis kanyang sumsi ko, so tigtan o tigugugubo sa liblib na lugar. Api ang Saudi, api ang kalay tamok, nanap kinilaro na mga pobre. Naros kanyan, sum na deg na sa kataw mo agardir. Yan sa kataw deg. Sa kanyang mo, laman na kasi siya pa Saudi sa ingodiran, nasa ka, nanako ka man. Sekali kede. La ilaha illallah. Nah. So may usanin si Kumas kita. Telenan so imam, pero nga kung mga tao, sisa juga ako, nagwa siran siya makaso. Ay, tani pa magayin si Randa. Tiyo ratud. Tiyo kawan, tiyo rong guru kaya sembayangan sa luhur. Ilangaman.
Kisah ni ke ginawa ka saya ko ingat ada kilala kau narakon pagaturug. Akatawan nila nas mami diga sa malaa. Muro ka na ba kariga? Ha? Na gitu naron miniga. Na ilang mga isa sa pinakamalay tamok sa Saudi, nadap miniga sa masjid. Nasa kabaryo, sa kada to, mayor, ino ka di pagiga sa masjid. O di ka dumada. Nya dili ka dugi ingat din no. Siapan tanong Allah. Tiura tod, miyay sa taginap. Ami ako parkin, nag-isa ka tao mama. Natigino na, song ka sa gitwa sa balaa, masjid nang ilubang na yan. Kagi patot akasidkaan. Pinikilero sa tulad din. Namiya ka now, nadapan so, asar. Namagan sumagan, miya gabidas sumin sa gitwa, masjid. Namiya ko maruna, miya gabangan sa asar. Na inoy sumanga Disember yang sa masjid, alangon kikilala iwaw. Oh, kikilala iwaw. Kati makalima ka nung makatutulan, nakatawa na ka nipki bagui, buntal. Nas kaniya, nalangon nabsud, na ilay niya. Okay, nadingay ni Kristo sa ingad. Dataro ba, dili ka naman nag-iingad tino, ape sa marawi, bangaro pa ka na namatang ka. Tira no ba kani? Ana di giluban. Eno sa kana mata nga makailay. Dili ka duda may iraw na pilingo ka. Mita ko nabunta lang ka sa tukuro Siya patanaw Allah. Na kay Saudi, ingad ang Islam. Allahu Akbar. Na ana sumiyulid na kiyamatan nas kanyang bisi imam sa gito masjid. Gib sa nanayaw niyan, amin pinikilero no Allah. So tulad niyan sa datang inaw, naero bisa. Imam, Allahu Akbar. Nasis ka na yung sikulikud ng imam. Niya ka pala silang sabihan sa asar, so miyang urma muso, imam sa mga tao, nasa kanya nung nailay niyan, mam. Sige na, antay niya tao. Pinikilay karak no Allah sa tatang inapangan. Maanakan to kay special si ko Allah. Sa kada kila tao, nenukarakan hikilang mo Allah. Na puasa o puasa. Tigo imam, beruga sayaw, na baka setag, tingin na uway. Ana sikarakan, tengkas. Sikarakan, tengkas. Nagi mama malay tamok na, miya boy, katingin na anak na maylay, ang tawag yung kaya tao. Apakipsid ka ang Allah. Nadiran na katawan, nagi bisa mama na Allahu Akbar, kapag kanya naon pamasaan. Kaya katarosan si kuwalay niyan, nausokon suwalay na belas. Belas. Da taguyin. Painto to lang. Dun. Belas. Da appliances. Nabag yung mga walay, talo dagrong krimin. Kalagi de, si area na ref. May kada appliances. Di mati na, minit tabo juga sa ita electric pan. Adi peniak kami, namanya kada pananagu Adi bisnis sambayang. Ayap kinaguna apati. Nabayap kinaguna Quran. Duwan niya mga maranaw. Si bumapiyasa harap nasa sul na miya binasa. Niya kami piyay buntal sa Leo na makasul gabas na miya kadudu kani pematiya sa Quran na mga kaper pa. Nila naman naging ngaywalay, datago yung abelas. Naging umagan, suwi datangkas. Na hindi rin suig, ago, demapira a korma. Demapira a? Kato na yung gumawit, na di ko nakita sa mga wata yan. Natingin naging mga wata, kago sudah rudupa ka. Ato na ipitur kasiyo. Ato na ipitur imam, sa kalamba ka. Nakalamba ka. Nagi ko siya ka, nga demapira. Allahu Akbar. Tingin na din. Ginambu. Na gumiura-guraw sa mama. Gumiura-guraw. Napitero yan nun. Ino ka tingin guraw? Baka tingin ko ka na ino karakan lang ka na nanraka. Natingin na di. Di nga tingin na katawan, napuna ko sa sabal na baryo. Na miya magaya ko tigyan.
Na tiurugo ko tingin sa damati, na pinikilay karakan ng Allah sa tataginapakan. As ka ko ni pinakakapapatukan si kutamo kakan. Na titu-titu bis. Abenar ko imam ka. At nakadato ka sa giingad, ugay na dakan pakalan. Kaya na basta imam sa Saudi na malipira. Gito bisa tingin nagiwalay ka na mamamayas. Belas. Nasa kantigini sa pinakamalaitamok sa Saudi. Kaya ko ito insung sa giyang kaiya mga darpayo. Kami minusan. Kaanang sirantigin kabisi kung inibugir pa kanu Allah atamok. Gili pa tamag dyan mo malaitamok. Agina na tamok ka, naknabangan ng rock. Matagal kanan, isasarig. Napagilay no Allah. Kasarig nga mga niya, takadika. Nahin nakadakla na maranaw na tunang. Tunang. Kaya sarigi na takadaka sarigi. Daka sarigi. Kamu nilakab sa pinto na sapolo. Kapara di man la ilaha illallah. Naging bida no mga kawasa sa Ranaw, ako kawasa sa Saudi. Kasi rana bendin di pa bendit takpaw Allah so rizki niya kiran kamanga tao akasasaligan. Kata-kata waniran. Audir ka kana emisari nagpakaya mapita nakuan ra kana Allah. Asasabot niyan audir kan awai na pagawa na ko tamo kakan. Beun yung kalipat niya sa Marawi. Kami ni geda tanto sa Ranaw namiya kay sa sakya ko no Allah. Nakana mamatag Ginoo Allah, katiyo tong kanupuno Allah, napiya kaawa kanupuno Allah sa Marawi. Yeleng ka? Kumiyaw na masa na ko, oo. Naya ko namiya ko apirak sa Ranaw na 1 billion. Mataan bus kumiyak kalilitamok sa mga Ranaw. Kakukuhan siran sa 1 billion. Naya bu ino saro Allah. Abagur, nasa sakatawa mama. Sibu-sibu ko. Nailangan sa Allah, kabugurian. Bamiusap sa Allah sa pinakabang talim ng mga sundaro. Ano, ibibigay mo yung pera mo, hindi. Babarilin kita. Da, ayaw buhinusa rin na sa katawa. Mama, namiakan sukadaglan sa mga maranaw. Na tama ni Manto, na piyang tagunan sa mga ridu, ang mga tao di pa makabaling sa ingad kami kadagdagan sa katiran. Ihira at tiuburan tanong Allah. Na keedino tanong sa mga kadagdagan morka. Kakinuan yan sutamok ka, na biyaga ka kapano Allah sa ridu. Kadika di nga kilay, di nga kibay, di nga buntal ka sa ingid ka, kamadakan pumagitar ka. Nah, ihira sumrano na ligto ka kikita. Na datano kargay, na kautok man nami ako mamansusij, na tiyotong tanu Allah, na biyugo tanu Allah sa Marawi, na tama ni man, din kabiling ground zero. Kapag kami na magabaling ro. Nah, miya kasi kami sa mga taga-Palestine. Adi mi kesuldan suwadayani, taman sa di kami makabagay sa ID. Ya kamamsa. Aron miya gintaw sa paloklok sa nami. Nasusundar, lagi ibu ka pagbudu niyan roon. Lagi ibu ka pingin namin sa pakaber. Akan na baro ko tao. Nas kami tao roon, na miya kadang-kadang kami pagugitan na proses. Ya kamamsa. Allah Akbar. Kapakada panas. Igirat niya likudan tanong suwaga matanwa. Islam na sumrana din keregaan. Na sumyong sa terakian ay inawidan niya isa yung kasako apirak. Isa kasako. Tingin na langon na kayo nirok. Tunay ti gumama. Banga di mapakadud. Madagla mo man ni karoma. Madagla ko maniwata. Madagla ko isiringan. Da. Pitugla iyandan. Ramig piyagabangan sa Aisha. Na din yan kuwa. Din yan kuwa. Tigo mama. So kawasa. Sakay tituwa kawasa. Iman to na miyato na kan so pinakakawasa sa Saudi. Sa kauto. Kato na yung bisa kawasa. So masusuwat. Basta maswata ka, nadalawan na kakawasa. Napiyan, ito ninidar pa? Ha? Risan? Risan. Birra. Risan. Apiyag yun na risan, ipino-pino ka 1,000. Ipun sa giyang tile, sa taman sa giyang tapian.
na penuh-penuh na 1,000. Na ada ka pa na maswat, kakabaya ka pa na ikadua penarisan. Na sakay pinakapuberi. Na yabo pa ka penuh, sa ngari ka, na may kami libeng ka, at guna sa lapot. Di ka pa na mapenuh. Ngayon, ginamay ka penuh ka. Na sakay pinakapuberi. Na tingin na sakay titu-titu kawasa. Katalo-talo kurma, pata kurma. Na ina kaya niya sa ginawa niya na pinakamalita mo ka masuswat si kuya bagiro no Allah. Ya Allah, baloy kaming ka ang mga uri pa na ka masuswat si kumay tumala ini bagay ngaro kami ya Allah. Nataman sa piyagbangan sa Aisha na disiran di tigla. Nakata niya pinabukunikin na nun sa Sanggibu Rial. Si isa kasako apirat na yung na Sanggibu Rial. Gitu po. Nasa kon sa mama na awi din yan sa sakon niya ng guraw-guraw. Ami ato na kan sa pinakamalit mo katao sa dunia. Allahu Akbar. Mantan. Allahu Akbar. Naging pamilya yung Uthman na makikilala siran sa mga sasakaw, mga giginawa, mga bagasan ka ang mga tao. Kagiyang kaya pamilya yung Uthman na siran ipudsiran si kung pinaka mga laitamok ang pamilya Quraysh. Kaya mga tao sa Makkah na Quraysh. Na mingbabawata ini. Napud sa mga tiyan roo na sa pamilya ay Uthman na isa siran sa pinakamalaroy tamo kasiran na mga tujar, mga padagang. Na si Amay na Affan, niya wafat, na minibagang kinagyan niya kal atamok si ko pamilya niyan. Ino si Uthman, na niya kala, adas kanyan din, marasay. Na mibulis kanyan pa na, padagang. Si Mansina iyan, si Arwa bin Kariz radhiyallahu anha, kami muli pa naman mga sahabiya, miyag Islam, mabu. Na sa kanya na tangadumin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naman na to? Isa sa amada to, so Nabi, Abu si Uthman, na si Mansina iyan, na tangadumin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ginani pamilya ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Si Uthman, ada sa niya inimbawata, aguto ni kapakanan. Si Uthman na inimbawata po 576 miladi. Maanaan si po millennium. Kaya mo ito na 2024. Na inimbawata si Uthman na 500, si Kurago na 576, 576. Nasis kanina ni bawata sa Taif. Ginanaingan di man to sa ubayang ka Taif. Si Kooriano amul fil sanam ragun. Ginasub ka ba no alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kagito so mga elepante amyam makaslasla. Apa da miyatak sa Kaaba. Ang binasak nira na Kaaba. Nasa gito akiatak o mga elepante na gitu ragun amul fil ragun ang mga elepante na so Nabi sallallahu alaihi wasallam nasa gitu ragun inimbawata inop kebateni waso Nabi inimbawata sa ragun na elepante maana gitu sa mga elepante apagatak sa Kaaba ang binasaniran nato naman mo'y kaya siya mawala sa Kaaba na lang ada puluto sa Islam nami ako magyang tayran ababil mga parapatik akiawin sa miyang bagay dito mga to lagi digala diulin na umani kaulugan nun na magand sa maganda puntay lagi di kaya siya pawala sa Kaaba na sa gito ragun inimbawa kasi so Nabi sallallahu alaihi wasallam na oryano to sa namragun na inimbawa ta si Uthman maana so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kaka ko Uthman sa namragun kaka so Nabi sallallahu alaihi wasallam ki Uthman sallallahu alaihi wasallam sa namragun na si Uthman na niyakala si ko pamilya niyan mga pamilya ang mga lakiran so bisla-sila na pamilya mga tao amya makapasapasangi kasi dika taman sa kaaloy si Quraysh na yakon pinakamalay bangsa sa Quraysh si Uthman pinakamalako ni bangsa nantay mga bispre niyan antay mga so tingin na pinaka-bispre niyan na si Abu Bakar as-Siddiq, si Abdurrahman bin Auf, o si Talha bin Zubair bin Awwam.
pinaka-close yan. Udah silang pamag-Islam. Nah, si silang ke timo-timo, o walay Abu Bakar. Pero silang di timo-timo, nagito kung sungi ginawaywa mga kawasa. Kasi mo si Abu Bakar na kawasa mamu. Na, derpa, ro sila ni timo-timo, nasisigilan sa parangay, kapangaling babaan, agu mga tamog. Si Uthman, radiyallahu ta'ala anhu, na alien miya pangaro maababay na siyaw kataw. Okay, na kanabuto piya ka prengarangan. Kanabuto, piya ka prengarangan kamawafat na pengaro maaman sa ikadua. Na alien, ay miya buluya wata iyan, sa gituan na mababay, na makaromanian, na siyaw timan awata amama, agunam awata babay. Bali sa pulo, aguli wata. Siku siyaw niya na, karoma. Siyaw mama, nanam babay. Nato na sifat Abu Bakar oto na sifat Uthman radhiyallahu ta'ala nakatiyaso sifat yan kamugulawasan agusto parangay niyan. Siguro Uthman radhiyallahu ta'ala nagwapo sana all hasanul madhar mapiya kamugulawasan. Kenapa sa kanya yung kung mapuro naknabagman mababa matengka. Sa kanyang kuna, malako ni kamugulawasan. So, tignan naman ito, o tignan o macho, malay kamugulawasan. Mabagay kamugulawasan. Matas pa ko ni lima. Kathiro sya'ar aliyadide. Nagyan ko na lima yan, nabalbunik. Mga rarabungi, bumbun sang bala, lima. Tawilul lihya. Matasi, sumba. Nasikun nagito so para si kukamunta din yan. Nasuman so parang yan, nasikun si Uthman na miya kalalai kaya. Miya kalalai kaya. Subhanallah. Mas malako ni kaya, adi sububoy, ada mapangaroma. Siya na si kumiyaw na, masa iman to, na sububoy na karoma yan, nakiyadan sa kaya. Tabi-tabi, kaya kalawan sa pagidoon. Hirap na ko na, sa kaya daw na kaya, nadit lima nata. Kaya din sa kayaw? Sa hindi pa luto na sa Gibson electric pan. Sa kanang mga ina ko, dahil ko mga birds yun, anap kinugi di mababay di manata. Do? Adin? Si kumasani yun? Ako na mo siya. Nabot, si kumasani mga raglan? Ana di manata? Miya nakapuro ka, no? Kasi meron siya miya suwa. Nada ko. Nada. Kalangon halalo. Iman to, berbesa. Kaan pa namin nagita ang mga baboy, apimbuliran so kapanata, business. Kinagiwan ano? May bulaya? Business. Kasi laan na ka, napakakura sa pera. Mata lagi maranaw, tabi-tabi ako, tayla ka nung tayla ka. Dahil sa laiyan na, nga pala, piya ka bayad, piya ka mamasa. Alam mo yung nagkakano na, giya ko na babay, panginintala ko na yung mamatay. Nadi kundi mangilelay sa dalawa yung danta ko ni Nixta, ikuta yan. Miya kilay sa target. Miya ribot si sister, kaya niya miya target mama, na yan bubuhay, eskwilaan, madrasa, masjid wala. Ginambupat. Madrasa, pergi eskwela, susah walay, susah, masjid. Ginambu, kenapa berkada mama? Miyak tengah lagi ngaya babay, nagunian dah, tata. Ini tata yan. Ayaw ida kalau nagit na inter wangan inga di komerang. Ami seksi amapi anana, mama, nakaikiya buka ani babay, akyap tanah ko niyan. Na sumarata bata marano, ida da makadugar. Naed na miyawin nag-iinterwa, inga da mi seksi amapi anana, mama. Nakaiti ko pamilya, babay na apiapan na kailangan na masalad na nan. Allahu Akbar. Mataan. Nemiya, so na miya kasilasiran. Miya kapanginsalan sa pamilya, mama, na miya kabayad sila sa pira pulong ibu. Na doon, nasala-sala o watairan. Di tanong kamuro-muro ka na mga maranaw. Daabiti kang tanong. Kasuki arasan na yapan pagabayad. Suki ang babagan na yapan kesala.
Gi abida kan tanu iman to ibad ka. Baka dising sa piyak. Na kinwa sutra ka na pisunto ka kapan. Mata na piyak ka. Kaarga fortuner. Na pisunto ka kung yupan, na pinikiran suma kung yupan sa 200,000. Grabe na napiyak ka. Tato na pinipitiro maranaw, kapbaruwa ta pananan. Nakaimiyatan. Nakailangan, nakabide na ka. Ilangan mo ito, kasildan ka pan sumigawin. Baga katawi na mapita na miyatay. Inuwag tulak mo buwata. Matan sumaranaw ko sa lakaw ni Bitikan. Inulita daway, agi po mga maranaw na simboling sa Christian area. Kamas tetaknaw na, mukar na iyan. Ano pa namin nagawa ng mga pasasakog? Ay stay, mudus sila na, camera pa na eh. Amay kaso, ibisa ko gumano, nabagandin, matayo. Natunay suniran, namay ka na sa tudyatra, kading gagawin, pangitugil. Kaya doon sa kanya, way din niyo. Kinasabi tiga-tiga sa kanaman ko. Ay, pagkataba na naman, way na 20,000, nabay din na 50,000. Ya Allah, mantaan. So, guru akan, benar ko alim, niya kawaraw-waraw. Benar ko alim na, ya awaraw-araw, malamang may pamilya. Nasa kanil drive, tingin na more ka na uwang baby. O pamatigin na, bukod di ka tayo sukan driver. Banyan ang gumimaw, yung sukan na sa ini ito. Dahil yan baby. Ka mga kawasasiran mamu, di ko mga watayan, ad na mga arkiran, signal yan si ko mga gigirat sa manok. Ini panginsan na walim ko bani di kamata sa kanibuno na kan. Hindi, kung niya kayo po siran, may po ito siran, may duniran sa 50,000. Na ano to? Para po tingin hindi makalaso, awin da akan. Kambuno niran so alim. Niya kayo na kagikadarwa ka amranaw. Tangarasi ka na, sakap ni mawaraw. Siya pantano Allah subhanahu wa ta'ala. Niya ka na kaya. Sa kalaya ni kaya, naipkiyas kanya ng mga malaikat. Sa kalaya ni kaya, naipkiyas ang mga malaikat. Nasa kantipkiyar ka. So, pila. So, tagat-tag ka. Paano ito kaya tukawan? Paano kaya tukawan? Ay ipkes kanya ng mga malaikat. Niya kaysa, di panutul ni Aisha, radiyallahu anha, karo mau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amya kaysa tigin na Nabi sallallahu na romarende. Si kuy ganyan. Nakasasawa nagyang kaya pamusuan niyan. So sa lakaw masasama ya Nabi sallallahu alaihi wasallam kasi sa sulda wala niyan. Na tumiyutok si Abu Bakar. Naniudo si Aisha tigin na Nabi si Abi na si Sa pento, na suldukon, na sumiyul. Na inimbiti rin ni Sunabi, kanawid na kalian, Ya Rasulullah, giya. Nimiti rin sila, lumini man si Abu Bakar. Dawa pira ka minutos, ay matumiyutok na si Omar. Tingin na Nabi, sabi ito si Omar, bakasun ng takadi, bakasuldan ka. Namimiti rin sila, lumini si Omar, ay matumiyutok na si Uthman. Na, so yung suay siya si Nabi, tingin na Ya Rasulullah, si tingin si Uthman na tutok sa pinto, bakasun ng takadi, tingin na apay kadaan. Nami yungtud pipiya, nasunti guba-guba sa miya malong pipiya. Na siya panganian so, pamusuan niyan. Nato na pinipitiran ni Aisha, Aisha, bangala ka pipiya. Kapag ko si Uthman. Na sumiyod si Uthman, nami yungtud pipiya so Nabi, namimitiya rin sila ng formal. Na luminiw si Uthman, na so Aisha, nami mamasa. Tigin niya, Rasulullah, ino to, miya kasul si Umar, miya kasul si Abu Bakar, nasun suka pakarandaga ka, nadaga ng pagalin. Nakalasawan banso, pamusuan ka, anta kagyan ka iya bubun ka. Nakuma si Uthman, nasubra saan na miya koma miya kalada, to kami yung tulog ka pipiya, namin bangala ka pipiya, namin pusto ka pipiya, mana yan. Tigin na, hey Aisha, inna Uthmana rajulun hayyun. Hey Uthman, ay Aisha, si Uthman na miyak kalal, mama miyak kalalai, kaya, miyak kalalai mamada, na umiyaw makunian, arumaranda ako, nasubtiro niya, yan kirawan,
Pero na dakan kau bupin ap telikudin. Allahu Akbar. Nya kale kaya. Nami untuk dako tigin pipia anyan matero pipia subteronian. Hadigyan man. Inuwak afala tastahi min rajulin tastahi minul malaika. Upama na dia kutigin kaya si kumama aib kaya o mga malaikat. Allahu Akbar. Ito na ilan yung si kumama aib kayo mga malaikat. Allahu Akbar. Nasa ka na bispri na ka susaitan na ka. Di ganyan ni kaya. Kadang kanyang panmasugo sa marata na may aswakan. Di kung saitan na ka, mapia ini. Kadang panmasugo no? Ay din saitan. Apakah nagi sukatero Nabi sallallahu alaihi wasallam Ramadan na sumangay saitan na papatungon. Na ino ay mga tao natamani man to nakasaitanan din. Na nga so saitan yan na papatungon na man to na miyakalad ni saitan manas kanya nili saitan piyakalak-lak. La ilaha illallah. Second si Uthman napud sa mga sifat yan na miya ginawa. Miya bara-bara sadaka. Padupin sa parangay niyan, na miyak apyepay parangay. Miyak ka na na ikabagay sa lugar. Na kaubag yuto na nabagay niyo kiran din. Ay, Uthman, tingin na nakuha mo, pagkakaw nila ko sa dawati, nabagay niyo kiran din. Miyak ka na ikabagay sa lugar. Naging maranaw, na iputay ni naging nga iya. Di niyan ka pa kung sa traffic. At naingod siya sa ranaw, kaya sa mapansarido, kadi kumbaga sa lugar sa traffic. So, lana na, ikira ko na stop and go. Nagya ko na mama na, tigos. Katalibuno ko sa gituwa, ingad. Naskani ni Romia stop so, lalan. Di bagay sa lugar, bani anunda. Nini ba? Langit so trakyan. Kanamiya ka, di mambuan nakaguro o na, miya ka gagalangita si Randin. Buda liwag yang ngahi ama waraw na buda panibag na give sa mi pupatagay na terang na sharpshooter a police. Jadi ni bang ada dua kasaugot. Dia ya naging buok ya giraw niya na si bullseye miatay. Ketukun butaw so katapatian. Nataan. Natulay ka sa papanro, dasiran babagaya sa ino ay ang mga day ibig ka. Di ako naisibutan. Ha? Madugo, may katugin sa samay ito, kaya isa mo kagis. Nadin mo kayo sa lugar, kapag may pansiran. Assalamualaikum. Bisi kami sabon. Timo ka no. Na isa mo, karos. Na timo sa na isa ka bangsa. Giya yan, na ba mamuda bangsa niyan? Ito na kayo lang, ba dua karabo? Mano kayo ni pamimikira maranaw? Waad na sulutan na ka, na ano mamuha? Sulutan na ni. Waad na jingira na ka, na ano mamuha? Waad na mga mayor ka, na ano mamuha? Ito na. O, kataon niyo na. O mga doktor, na ano mga doktor kami? Waad na ator, na ano mamuha? Ito na. Ito na kayo lang sa gipudega. Ino dua sapi, ino dua karabo, bangsanya na betul. Subhanallah. Yang kamangsa. Di panutulis ako mga guru kami sa Saudi, bagi berkeswatano. Tigyan, yan ang tulakan o ginamayakan, bulay ko akan. Miya ka desir. Na eniyan kaya desingan na terak, ayon kiniliun sa ayaw kaya pamasaa, dapat may isa ka oras sa teraka na miya lami-lamidin. Tingin rama, dapat masagawin na miya lamidin. Nalamin yung miya kadesya, nga huwag kaya desengan. Lamin yung yang ikikirag sa miya, bagu-bagu teraka. Nya ini panurut-turuin lagi nga miya kadesya. Muaya buda ini ya. Basa-bad na, Arabic. Nakamilagi tayo sa basa. Babuyaya buta ini baka di pagkailay lango na marata abasa na pimbasan niya nun. Giya mo na miya kades na din tiro. Din sebab. Maranawa ya? Buda ka bang? Buta ka bang? Giya maranaw no, di na makitaban.
Amo, ino sa kaking ko. Dengan kadawanan sumaran sa kang butuwi. Pati mata, ino sa kanamtima ni mata. Kabenengan, ino sa kaupaw. Sumaran na ba nga lawan ni sa kang paki? Butuwi kada lawan niyan. Kapia si sa sulda waday. Nayatan no ipabutusi ko mga pagaritan no, nasa paawing yan. Oh, lapo, laki nga sa pinto. Oy, manay tiyan. Yang magarayari, lang naman, nadi bubutuy. Kagiwang mo sa kanong mga luksami, na pumutunyo kami, nasa pawing kami. Bilag. Namiya so mo mga pagarin yan. Bilag. Bulakad. Ay nagkasita na yung mga lukstan, o ibig ka. Lamped. Dia. Manay tangila. Hawida ka, libig ka. Nataman sa mga kalasawata, na yun ibig sa walay. Bulakad. Nakikita ko, napakasuta si Kawaday. Anda si Muhammad. Si Bulakad. Nailang Bulakad na mga bisitang ka. Nakita ko, namin yung ngaran na kasawalay na Bulakad. Bulakad ka ba? Istighfirullah. Doon na. Yung ngari ka na doon na, niniba? Doon na berikyan. Kaya doon sa pamanay. Ilang naman, nakasaktan niyo sa babansa, kapawing ang tanong ka, di tanong nito kung sa pawing ng mga pagtanong. Kasaktan niyo, kukira na, di yaman. Apes ka nung mga ina, makawa sa mga bisita o mga watay na nga, sobra ka mga sa kay binisita. Ilang kami yung to. Naubay niya yung mga bisita niya, bisita o watayan. Giyama na ginawa ini na kuman kuwata na, tagumanan na. Kuwata mana na, terburan na mananan. Inumiya ka rete yan. Saka nagira ng mga bisita kan, nagito mang style yaw mi. Gugubayar ka ni maboy, mi. Mati ka raw sa Quran. Sana ko man nagkakilawin nga saya. Babur kaya ni kutid sa pampersiya, ngagin na dahil kasanan awata. Lamo na pa, ngageto ko ng mga pedagang, makaliw ka na, hindi ka besari pampersa na, tago ka besari. Kaya toko-toko ako, nadala mo yung ito. Ito na ako ng mga ina ko, nagkababateri yan, nagila ng mga bisita. Pwede ka ba kaya sold ka, napamatya ka rin sa kornan, digger ka, huli na pag-vlog ka, hi guys. Kaya ako tagot ka. Subhanallah. Tiga yang nga kaya desengan, kung may bulu-bulu nga, di ko dugawan sinta, di ko dugawan mamatu. Ino ka di putero? Ino ka di putero? Kaya di ko dugawan mamatu. Ino gini mamatu, na di nga man sangbungi, ang dugawan mo. Ito naman. Bulu ka daw, ito naman. Malawin yan, ito naman. Owa, ito naman. Dugawan mo. Batay sukatero, ada ha? Nakay sumarano, nagagal talaga, pagkasimba-simba ko din. Ada mapasado. Eno di ka din? Pero dugawan ko, kapag kumagdir ka din, dugawan. Eno suti ko mga Tagaloga, pag binato ka ng bato, batuhin mo na, isinamara tayo nga, adigal nga sa paan, punta ka nga niya manator. Natuloy ka, so yan, tigilan na kagilti ka. Libod din o ator, batayo yung ligon sa paan. Namaya kang ginaway wakan. Ilang man to? Naginan sukatirola, idfa billati hiya ahsan. So di ka din ganubog sa marata, nang ganubog nga sa mapiya ang ano maka ginaway wa. Nakisumara na di, pag binatukan ng bato, batuhin mo ng granada. Para mabasag. Na duwo pa na granada, pakadagtang. Para din naman ang bagiran. Siya ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ka di pitiro? Kung naipitiro yung ngayon mama, tingin na sa kanin may aribon. Na ino ko sumbag. Allahu Akbar. Ino ko pitiro, isa ka na kilid. Napaganto ako. Iya ko na di manut, iya ko na kaya di singa sa terang, di manutul. Namatantigin, kasugar niya ka rin. Nasugar tigin sa inunudan, amiya ka tengga-tenggawa, na miya kay sa isa. So, kaya yan, na ibo pitiro ka na nakaroon, tawa ka na kasi ko, malagta. Yan pa sa jowi daw ka na. Kaswatan mo na namaranaw? Yan, nabata ka ng giraw na kan.
Di nanan maparo. Kadi sumarno din bugay sa lugar na misabab si kumya karo sa terang na emiya tay na 10 ka taon. Na ay asambi agi terang na 10 niyawa. Nagkapakay mo to miya makapiapi ang mga tao ka mga attorney, na mga doktor na di mabasad sa rido, nagitusuri sa sadaka na imato na dito di sadaka kami atay. Kagip na mga parido tabi-tabi na ilan tergitan na so pinakamapya seko pamilya. Nauginan so kawasan na biyunong ka, adi babalik sa mga masjid, dahil na masjid man to. Ginasudi man kay sa mga wataino, mga bitwanan, na iman to na, apiyaw do wataino na, kaya patayan pa man sa sidigaw. Allahu Akbar. Katigir ka sa numarana, at timbang niya, naging nga tamboy. Ilabot ka sa akin tamboy. Bungo na, nagkabaya-baya siran. Bawa pa kami, nag sumalikakan. Na iman to sa gima sa iman to, na piyaso mga ulama, nagkarawan numarana. Kailan yun sa Facebook? May idea ka na kanong din yun? So mga pare, nasa salaan ng mga Christian. Na doon na may laying ka-Christian. Uban niyan di pa magintay si pare, si father. Na sumaranaw, makaaloy mo si alim. Sa danya ng ikaswat, natingin alim, ano nga bubigil na subterol ka, makatar ka sa kilida karsada. Niya minunin sa ngariyan. Nailangan mabuka sa karatay para ngayong maranaw, lagi ni masuswatan no. Sobra tanong sa maganda sa barko na maganda ng balod. Kami kadang sa mga ulama na datanong paumpiyain. Lagi dia miya kadang sa doktor, miya kadang mamususakit. Nabamiya kayo, kabod miya tanong po. Subhanallah. Naging mga Kristiyan na sasalaan niran sa mga pariiran. Naging imada rakatan ng mga maranaw. So kasalasi kung yung mga suwag. Amay bis ka sa doktor ka, na may kakasakit ka, nabiyuno ka. Dok, ang sakit-sakit naman nun, boom. Ano ka pagkatoon sa doktor? Adi ka kasakitan. Kaya nung kakasakiti, kakailangan ka nga makapiya. Nalagi nga mga ulama, ayran bulungan na sa mga usutan o sa sakit. Na kung kasakitan ka, inupunuto ka, miya kalalakay, sakit. Na kay di, ay kabayatan nun na ginibutan din, kadin na separ. Na din na sugu, kay kagutan no, siran. Nagina ni buntan parangay ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Talunugon na sipan si Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, udapan pag-Islam. Udapan pag-Islam, na din makang galabag sa miya kasisi nga galabag. Damakan zina. Damakan zina. Api pansagin ito mga sairan, na open so, kan zina. Dedin makainam sa sadda kebu apakah berug. Ada pag Islam. Na sumaranaw kiapiraan sa tanduay. Kiapiraan sa butili at tanduay. Na si Uthman ada pag Islam na dedin makainam sa pakaberug. Padapun sa kalbihan yan, na benar po dapan pag Islam na dedin makasimba sa berhada. Benar po dapan pag Islam na din makasibah sa berhada, lagi dia bubakar kailan tanoron. Dasiran makasujud, dasiran makaroko, dasiran makapamangni si ko mga berhala. Kapun siran si ko mga tawa bilang airan uunutan na su agama Ibrahim alayhi salatu wassalam. Das kanya pan makapamuno. Kakudapan su Islam na normal so, kabunuh-bunuh mga Arab na si Uthman na din makabunuh. Si Uthman na dapat makakan sa pangangayam na da masumbali. Ilangan ito kasi siya penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Si Uthman na des kanya din makapamaganda. Na din makapamukug. Na din makapamaritis. Masih siya pienso katiruyan o dapat pag-Islam ang uriano kaya pag-Islam yan. Pwede pun sa parangay niyan nas kanyan na ainihan parangay na niya ka, ano ni ba? Dito, pamugay sa lugar. Kasi Uthman na padagang. Naigila din dulo na nalangon uway. Uthman na librero na yao na uway. Uthman pakakulao uway. Uthman kapakaya alhamdulillah. Nasa maranaw, mga pira po lumata ka pa. Kaya sabi rin namin sa Marawi, may ada sulay ito. Na anatory namin.
Nawi dah lagi yang atur ilada laiton. Ana inalibut tamid na intero amarawi na ada ketunanon sa kandila ransok kaya may panutul na duwo kun ulan na da kun lait sa marawai na miya kada barna kalakan. Miya kapya na mga murita ibet. Yang ilugo kun sa ransok. Namito ko na miya makaduwo matakap, makatalo matakap so arga iyan. Nado ko makatiger. Tiga ka nakaka, ino times 3. May bubutan siya na 20. May mula 60. Da kada ketunan sa ransok. Na ilay nakabuso ransok na miya puno-puno bayan ka. Maana miya titiru tuwas tapa. Na bayan to piyamasa? Tagain. Na mawasa ka pa sa iligan na pamiya kaniargo, hindi ko doon na laita. Iligan. Nila man naging mananaw, tananso. Uman din di mag-take advantage. Basta ada sedar ilang sudah pekanalai arga. Ada ko pamasa. Tingnan niyo ko saan pamasa. Style tanong pan kate pag ako man nagi Ramadan pa nang tanong mapipiya. Natigilan na gitigin na Ramadan nadataro Disember. Digo isa anim kapamarat. Egira Disember na madakal so sale. Egira Disember na madakal so sale. Naigira Ramadan, kanip kaswa, katakap po. Na maninipin sa Disember o mga Christian. Kaigira Disember na miya kadakadakala, sale. 50%, 60%, miya kadakadakal, buy one, take one. Nagyang mga maranaw, makapira matakap sa berid. Makapira matakap sa pinat. Naknabay ni Disember, kamanipin sa Christian, kasasalaan niran sa Disember. Na so mga maranaw, ang mga padagang tabi-tabiya, sobrang taniran sa kuwan sa Barayin. Naon malay, arga. Nadita daway, so mga muso maranaw na sini mamamasan sa iligan. Kapag kasi duga-dugaw, miya pansin niyo po nag-ipi na tamaranaw, miya kataga-tagas. Sibu sa paganay, miya kalap nila na, kuwatay kaon, kolesterol. Kalok-lokan sa pinata, so saridot na pagkapako. Ay ngayon to? Ito may sibu sa baganay na so mga pinat sa iligan kaipun sa baba na ipun sa po na taman sa baba na langon manamang. Niya pansin niwanan? Mas may impidigan ni bakso Kristiyana ni so gusto mga panday na miya katibalan tabi-tabi. Natay miya kabalay sa na panday niya na maranaw. Miya kadakadakala awin na akal. Benar ako kaya balayan sa walay, may mabutuso times. Nasa katanggapan na may pasa din na mataan. Kerag-keragan tanong si kulagin tinwa, maranaw. Masuswat si kumay tuwa, laba. Ipagagudi na style na maranaw, aad na stakyan, na iptapok yan. Nakay miya kapulungan na sa, nani ba? Miya kapulungan na sa padiyan, na yan nun? Kipilion na tekatakpan yan so arga yan. Kagabudan na ni Uthman na aya ini ba pag-take advantage kasi kung kapakakikinanglan ng mga tao. Napod sa parangay niyan na pagugub sa miskin. Na pagugupan niya pan so kita ng mga small businesses. Katukaw ni Uthman, agupon nakapadagang na pagugupangan niyan. Gangan yan sa kapital, pagkautang ka niyan. Natuloy ito kita kaya pag-Islami, Uthman. Nyali tanong kagya, abis prince kanya ni Abu Bakar. Na si Abu Bakar ipagambaga na yan, miyag Islam. Natanong ninyo si Uthman na miyag Islam, na edad niya na 34. Miyag Islam na edad niya na 34. Na miyag Islam, ki Abu Bakar. Na sa mga ngorok yan si Abu Bakar, abis prince niya, tikina, wayhaka ya Uthman, hey Uthman, wallahi innaka larajulun hazim. Hey Uthman, katawan na ka na sa ka na mamaka amalatas kay pamikiran. Ma yakfa alika al-haqqa min al-batil. Katawan ka sa benar, nakatawan na ka sa di benar. Natigyan, halil awthanu allati ya'buduha qawmu. Giya mga barahala, absimba no mga pagtaw ka, mga tawanay ka. Alaysat hijaratan samma. Pagi benar ka, agi mga barahala, absimba niran na mga ator, adi maka
Tero, mga pengaw. La tasma, mga berhala di pakanan. Wala tubsir, di pekailai. La tadur, di kanian kebinasaan. Wala tanpa, agu di kanian kebegansa guna. Na inwaya, simba. Lagi-lagi mga karosa, mga Virgin Mary, mga Santo Niño, kini lagi mga Kristiyan, punalamat ka Muslim ka. Yan naman lagi mga Kristiyan sa Quiapo. Ameka Elios wagi miyak kala berhala Jesus Christ. Na ilangan kay pamantakiran lagi mga paniwiran kapwa-kapiyakon. Allahu Akbar. O paman nasa rami sisinggaw na miyak-kapya ka. Di lang ko na pari na makapipiya. Kaya ka mamsa, niya rin nisisingan ako na ini ba? Lang na din sa sundawan na biya sa tarapo. Ngayon ba yung mga Kristiyan na may makadakadakali? Sakit. Nailangan sa mga pariran, o di pa magagaw lang ito Kristo. Ano sila matatago? Siko mga opisina na kailangan kipag-aircon. O piyo-piyo na namalana na simba na miyaw na sa mga pari. Alagi do mga ulama tanong, ini pang inisubuiran sukap na ikadi, na sila ni maunaw na sa Makkah. Na sila ni pagabagay na ya, kaya upawan. Na sila ni pagabagay na ya, may usa sa pipiragatos ngibo piraka. Gina ni bidik ng mga pari, kung mga ulama. Na nagatoon ka pa pari, panti ka na simba. Na para naman, kasi kung kabili ka, Muslim. Ato na ipitari Uthman, benar. Mata-mata na mga berahli niya di depan niya. Natigi Abu Bakar, ilang inupang inuba ka sa mapia, bulayo ka. Kaya pakapag-Islami Uthman, nasi ko bulayo kaya na si Abu Bakar. Nakalida nga mabu, pere miya dodo, may sabab si ko, bulayo ka. Miya kapi-api awata, na miya kaswamani gupan, kami sabab si ko, bulayo ka yan. Ako na ko sa basak, naad na inaro, kung miya kapasado ko mga kuseta, gura-gura urakan. Dapat makapuntero. Zakaria, tunahimik. Gura-gura. Tinakakakunay no kanan. Suwata agad. Dali ko mga ginawa. Kakakunay, pipya ka, ginawa ka din. Suwata akan na, diyang sebutin ustad ka, ko high school na miya, elementary na miya kapi-api awata. Iman to miya high school ustad na miya kasuwa manigupan. Ngayon kumamsa kang ustad, naknaba ko tanigupan na siya mayang naknaba. Tanigupan na, tanigupan sa suldawalay. Nato na itigil, sinya niya sa siko mga bulayo ka yan. Kailangan ka, gura-gura ko sinayan, kada kidi meron. Habang ang ano ka, mga loksami. Siko din yun di kami, kasi kung mga watayo. Natigil na umiyangin mo na ka, na sumong tako Muhammad. Sumong tako Muhammad, natirongo na miyag Islam ka. Natigil. Kada tingin sa hada Muhammad bin Abdullah, kad ba'athahu Allah bi risalat ila jami' khalqi. Katan su Muhammad awatay Abdullah aini turun Allah sa dunia antan ubudaya mga Muslim. Uthman, usumong taon. Pumakindag na ka sa Muhammad. Tigi Uthman, pamakindag na kan. Allahu Akbar. So miyong siransi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, natigyan na, tigo ko nung Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ya Uthman, amma ana laka an tuslim. Uthman, bapanda mau ma, sumasang, apag Islam ka? Now, diya mo nilitirain, so tanga diyan mo. Ba't di ka manda mau ma? So kapag Islam ka, nato na yung tigi Uthman, tigi na, amma annahu qad ana ya Rasulullah. At tigi na ya Rasulullah, sabing-sabi na, amiyaw ma, so kapag Islam ka, namiyag Islam. Allahu Akbar. Na, katawan niyo, si Uthman, nasa kala niya ni Kaya, na din na miya kakapat siko, lawas yan. Din miya kakapatun. Sa kala yan ni Kaya. Kap keeloy, ay ira ko na dipigo na montod. Tadi ko bang araw, pamilig katingin ang kay na iwala sa auratakan. Nadipigo na, puguntod. Nato na yung miya so nga dipipigo sa lawas sa iga, babay. Ayaw mo yung dipigo na malo. Na may ilay yan. May ilay pa na yan. Na may ilip na pamusuan yan. Nasa balaro na mama nakabarip. Na di sila di?
Tama ni mo, tadi benda saya malagang. Siro sa basak namanya kada-kada kan. So style ko miyaw na masa, tama ni mo to ada pembesar. Mada, manaro masibutan ak kurang pen so panulun ng mga ulama. Kurang pen, madagal pen ada pen ang Islam. Madagal pen nabubay, ada pen sapang sa aurat. Dil, pagaraw ka bigo saka, malong mo. Na pendeket-deket tak, na mama na nakabalik pa. Na mga panakaano-ano. Na makapasad bigo sumabayo, na may kapanabon, yung Indonesia na din yung gira-gira. Nalangon mama apa dia? Na makapasad, na mamalong sa mamamara, nagiro man, napagoy din yan. So, ito na pagoy din yan. So, palangga na yan. Mailay, puro arabi na irat yan. Agugin nga pamuson yan, na sagad pun sa karsada. Naila nga kami nilay sa pantagawan ay nilay ron inigi din na sapang. Nadin kaya kasunso mga pimbasan niya ron niya nipilay sa langon naman na pasagado. Yes. Mito ko naging niya pangaromang ka na. Di ka di pag-iyak-yak sa mamanik sa labga. Matan, pwede lamat kakakakulay, babay kulay, kasi niya pakawala. Miyaton kasuagang mga Islam na kiyatago nga sa mamala, kiyatago nga sa kaya. Harong nga sebutan, asoda pan pag-Islam, nada kaya yan. Nasumyag Islam, namya kalalai, kaya. Allahu Akbar. Nadin kakapatiso, lawas yan. Kailan kaya kapatan? Kung mag-Islam. Kaya to kawa no bapa yan. Pagari, abiyan, asi al-hakam. Nakaidam ayan kami at tayo. Kasi Uthman nawata elo. Naayap mauyag na si bapa yan. Asi al-hakam bin Abil As. Nagyato ko niya nagyang kaya pakiwata niya na titu na miyag Islam. Nanto na isiwa yan. Natiyalawan yan. Agyang kai ang mga oripan yan. Kasi ito masa na miyag kadagdagal panso mga oripan. Bay man to ng mga slave mga oripan. Na pinikitalo ni Hakam so mga oripan yan, na pinikigopos yan si Uthman, na pinikitaniyan. Kageto ko niya na, miyag Islam. Na tiyan niya niran, naging ko pa nakakapatan, so lawas si Uthman. So miyag kawa-kawa sa amama, na kung mag-Islam, na miyag kadapanas. Kagito po sumasa di pagpunan so, Islam. Dapat na bagro, Islam. Na iniikatiran, na kini sa kisaka o babayan si Uthman sin sabuta ni Uthman at igin atarghabu an millati abaik ila dinin muhdath. Hey Uthman, upangan na imbagag ka so agama o mga panungloksan ka na ipsasambi ka sa giyang pimbabagua agama. Kasi kung yaw naman sa nairan agama na miya kadang airan tuhan na miya kadagdagan. Kasi kung sa sulda Kaaba na ako na berahan na sobra 300. Sobra 300 na uman pamilya sa Makkah na ad natatang dunia na berahala. Na miya timo-timo na 360 ya berahala. Na kung makasungsunabi sa Makkah nagitop na masot ya Kaaba. Nilawan miya kadang-kadang sila ni Tuhan. Namanya kau masuk Nabi SAW, Nabi boleh naswa Tuhan na, isa-isa aja'al al-alihata ilahu wahidah. Upama na si Muhammad, Nabi boleh niya sumia kata-kata karatuhan na, isa-isa. Hey Uthman, baka ini kagud. So agaw mo mga panukloksan ka, na ini sisami ko nag-ipibabagua, agama. Nyato ni Pitiroy Bapak yan, Wallahi la ahulluka abadan hatta tada' ma anta alayhi hadha ad-din. Matang ku Allah. Tunay sibun saya, paparat yang iran su Allah at Tuhan. Okay, na di naman di panakoto. Lagi-lagi mga Kristiyano, si Jesus na si Ama yan, nagito kung su Allah. Ha? Nagimamog yung mga segumiyaw na masa. Paparati din su Allah, ay di maririzki, ay di mamuno, ay di mamuyag, ugay na din di panakoto. Nagyuto, matang ku Allah, kadiyakan sa kansan bukaan,
Sa ina nakapapatungawurkan, dayon sa dayon, taman sa di nga awaan, ipukasa, ang ina na agamang ka, amya to na ka. Di nga kasan bukaan. Dahil naman naging amya kalita mo ka manguda, manisa na manguda, tatamok na manguda, miyak ka na ibang sa manguda, inaayan, nag-uamayan, na maunang subangsan yan, ay mato na tatalihan, sudong sangap suparatyayan, ino ko niya susuang, nakadili pa nasa kuway, dokon pag Islam, kahit ito na ini. Di, kasomingap suparatya si ko, puso yan, napiyan niyang bunin patay. Natabi-tabi, nagyang meninikab sa pipira, rago na may kapkawing kinuha niya nun. Dapan sa naparyan suparatya yan. Sa kamang kukumbong ka bibya, may kapkawing ka, may buli ka pa na sa babatugan na iulungan sa aming ka. Kaya buwan siya panganak na nagyabog ka na may lagi takilang. Dito ano pansin na paaparatya yan. Mataan. Amo na may nagakan na pumulain na yung masusuway ka. Mataan. Niya karadagagin, so di ka pag-isa mo maranaw, kapaltik, tabi-tabi yun. Ninikab, na piyang aroma alim. Piyang aroma alim. Asip niya kapasad sa liwa, Pilipinas, na kugawing sira, na sukya gagawin ano, na may kunsir sira. Siya buti, may nagyo, may kunsir sira. Sila na pamilya. May kunsir-siran. Ngayon ka, damakato so, nikab, na damakato si alim, amya kalangag sa Quran, na sipon niya kapasad sa liwa Pilipinas. Gi, parati umranaw. Nasa ka na, ang panagyati na nakan. So, sumama na ustad, niya kalangag sa Quran, na so, piya nga mga niyan, na wata aalim, na sipon niya kapasad sa Saudi. Sipon niya kapasad sa Saudi, na kukawingan suwata yan, nabilangan. Amin ka. May laya, tangila, may laya alig, na sopon subangala yan, gawin na see-through. Pagalong. So mga dinisa, benar ko sa pangana, mailay buso, uban. Nagito, nagit ni mailay, gid. Wataa, ali, mamaya kapasad sa Saudi. Nakaroman yan pa na Hafiz. Gi parati amranaw. Pante ka. Na subadik Islam. Na igira amyag Islam. Katawan niyo na. Igira Islam. Na mene niyo Palestine. Piyamong buon si Randun. Ana mene niyo sumasawa sa orat. Na. Ana mene niyo. Na sumranaw na miyatin sa kawing airakonan na mapipiya-piya ginawa niya na lumikas sa aurat. Mga taga-Palestine, mga taga-Marawi. Yung kawataw tanim bidaan. Sa Syria, antaka sa Turkey, miya nga ulog sa mga building na sumyul sa mga rescuer. Anataw saya, kami ang ulog sa mga walay. Anataw saya, na ana sumibagababay. Oway, ugay na baka nusul, kada ko makasapang sa orat. Na maulugurok yan, suwalin yan, na malulupit so ay niyan. Na baka no, sul, kada ko makasapang sabog. Na sumaranaw, gagayin niyo kami, taya ko saya. Kagyo ko bumumanayaw, mga kanusya ko. Nagaba kayo to, di makasasapang sarar. Na okay lang, apo taya ko. Nila nga kita para tiyaya, baka nusul. Ha? Kada ko makasapang sa aurat. Naamya nga ilitaw ng mga tulad din, na sububay na ipapurian sa mga limeran. Mana, di yung yung kapatid, kak nabagan sa kano maharam. Abi ako niya nga lalapok, nabukon yung kapatid. Kak nabagan sa kano, maharam kada ko makasunod sa gloves. Nagya mga student, na may graduate, kailangan mo nagis na yung at suggest ito na yung usapan dahil natin gradita na ang balalusan na adamiran ang mga video ang mga Islam sa Manila video na lagi ko yung isa sa teacher promos at hindi na Muslim po ako, salamat po anong video kailangan sa mga sa mga video na masamata na makakapot yan si ko agad manin ang niya kawayan sa dunia na tayo po yung sa alaman na orin na baik besar.
Dia po mga high school na pasayo, na naman na nakapagsasabihan ka. At kasi naman sila mama, iapira sa mama. Ako kamay kaptulitan na, mama din, hindi ko kaya pambatalan. Tulinag ka, niya kami nakakabatalan. High school na, kaya daw pulungan na mama na, ayaw na kaya ka rin, naging kaya ka bibig. Hindi kayo dito kaya. Nakupan mo kawin na kaya kami dito, nabagla. Kaya kami ng mga bata, nabagla. Nag-iilo kami sa 10,000. Papakala panas. La ilaha illallah. Mataan. Nag-iilo yung Islam na ito. Hirap yung kapapasok sa Manila. Hirap bilang sa mga Buddhista na iiwakan sa mga karanaw. Kahit style na, suka kunika, pamabamadaan, nandito ko na, ano yan, ano ka? Ay, Ustad, bayan Islam po ako. Hindi ka ba? Maranaw, nasok ka sa iligan, nasok maranaw, hindi mo ya? Kristiyan. Kaya nandito ko yung mga maranaw, hindi ko sa tingura. Ay daw. Eh, maranaw, sabi ko yan. Na pagkili ako niyo, pagkili mo magdan yan. Oh? Pagkili mo kasirang pakyan. Naikatay mo na ba? Sarwang. Nabulan ito dahil sa ilang yapay ako. Eh, maranaw bisa ito. Digan, sa ibigan, digan mapapagsinil sa maranaw mo para siya. Ay ko mapapagsinil ng mga kilo. Sobat-sobat mga mga mo, kaya natin mga sa tingugan at kibuli, para makita nito. Kami ko nila, iyagas sa, walang suto, maranaw bisa. Namin sila sabihin, hindi ka pakala, pakabal, paanul. Lagi sila dito na karaoke. Kaya na mga lagi karaoke, lagi mga maranaw. Namin ko na, ikaw mga karisan, kami huli ko. Kaya makita kita makipuso. Natingang dalawag na lang nila tanggol. Open sa panusa. Nagita nito mamsa, open mamso, tiyo mo Allah. Kami yan, nakawala ka naman sa dusa. Sikong niyo mo naman sa kanyang may mga los. Sulit pusa, nalito po. So kung nabulit pusa nalito, dito mo tako. Naiman ko nalantaran din. Kasulit pusa, nasimpunin sa station sa iyong luka malabot. Ganyan saya. So mga restaurant ko yung namasak, nakita ko, iman ko nagtubilan, nalawag ko yung mga uloy. Normal, so hindi na sumaman sa inisip, alam mo ba nakakita? Mga mamamararap ko. Doon na kaya. Nalubat na, tiwag ng mga inisip. Kami ang mga sa isang kanaw. Sugod ay, may naging pusa, sa loob. Yung basa. Na sumama, yung wag na basa. Marami na yan. Nakaganda. Mga kamunggan na sisayong ng mga kasagal. Nasasabala, nasting, nasabot na silupan. La cancer individual. Nakapapatay. Subhanallah. Iwan yan mabuho. Allah. La ilaha illallah. Natuloy-tuloy Uthman. Ini sebab yang di bapak ya, dari mana? Lama ni kita matakan Rasulullah, dari kapan? Open orangnya tadi, ini siapa kita? Yang terjadi di bagiannya, mau dan wallahi la ada abada. Matang Allah bapak, hadir dan awan bagi agama. Namanya kita mau pembahasan amat terus, hadir ke abatayan, penghematannya, hasil paparannya dan bukanya. Nah, antara ini dari bapak yan, nasi mansina yan, nasi arwah, sehingga kamu berkelong. Kabila nga suwata aawa yan so, Islam, agama yan. So, yung sina yan, Uthman, magawa ang pag-uso agama ba? Tingin na yan, yan ang awan. Kasi nga so, yung Islam na sina yan. Subhanallah. Morino ko, so kaya pag-Islam yan. Kami nga pala suri nga sa mga tagamang kasi hindi mamag Islam. Kami nagduro si Sumaya Lompalo niya syahid sa Islam na lobe. Abdi ko kailangan balik niya away so Islam. Agaman niya tayo. Nagkaya dito kaya kami
Hei bawaan Yasir, hei pamilya Yasir, seberapa para itu surga. Pastinya kami akan surga. Dari kegegel, nanti juga mesti dilalui. Sehingga kamu itu satu pelota di siapa dapat dagingmu, daging suruh, tapi penaruhan. Lakukan disuruh dibilang ahadun ahad, isa Allah, isa Allah. Dan maafir. Dari yang kedua, nah, dari Nabi, dia kedua maka, nah para dua ini dalam kita. Dari satu dua ini sahabat Inggris Afrika. Nah, ayat pada pagi itu transfer, atau si Uthman. Nah, yang umumnya si Karoman nasi Rufaya. Nah, ini udah sedang si Nabi. Saya sedangnya Rasul. Iyong ikamingka atau mungkin kami sa Habasya. Para ganda sa tutul kami langan sa oras na mini birthday takiran. Apa to kanun sa Makkah kaso mga taga Makkah na may mag-Islam. Nagitubos na fake news. Nah, ini naman, miyatin nagi fake news. Ito po na Facebook. Nami po to sila sa Makkah, na miyailan sa mga taon, ada pa pamag-Islam. Na margan suka po to sa Habasya, kaban natarak, si kumiyaw na masa. Nasa mga po namin ibulog, o mga pobre, na tingin na si Tanod. Kakabayaw mga Quraysh, na si kanun sa Makkah, anamis kanun imatub. Anamis kanun kerasay. Anamis kanun kepanismente. Na di dan keurarman si Uthman ka malaa pamilya nakawasapan. Agu di dan keurarman nagiwat karumanyan ka watao Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taman sa niya ko masuk ikadua hijrah. Katugol iniran na sisa Madinah. Sisa Madinah namanya po din man sa karumanyan. Pero nugon o makatransfer siran sa Madinah niya masumasa mikipti dewa su Nabi sallallahu alaihi wasallam nadabad na pera. Namiyang uyad su Nabi sallallahu alaihi wasallam antatigyan ipagugub sa mga mujahid asung sa gitwa ingad kami kipti dewa siran rop jihad siran nadabad na kapapantagan na tamo nantay pagugub. Namiyugub si Abu Bakar kasi kung si Abu Bakar na inibub niya ko na 4,000 dirham. Si kun si Umar nasa kun sumakalok si ko tamok yan. Si Mamu si Abdurrahman bin Auf na sumamu sumakalook sa tamok kay enyin initabang. Na si Uthman pininitabang yan 300 a unta. 300 sa unta. Ha? Naiman to sa Saudi na isa ka unta na pumanik isa ka milyon. Na pero tinisidigan yan 300 sa unta. Maana si Uthman sa masa iman to nagkatunan sa itamasa sa 300 ka milyon. Kala apiraki Uthman. Siya miya kayo sa 300 sa unta. Napasado to, namigig man sa 1,000 dinar na sinyan tiyago sa waday o Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi terawan yan. Mag-ikhlas. Allahu Akbar. Na kumay na yung Nabi na miya baya-baya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na tunay tigil ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Ipuni man to, tigo Nabi, ipuni man to na salin sa suwa ni Uthman na dirikyan ito pakarata kataos kanya din sa surga. Allahu Akbar. Na iman to, tinudugon na so kaya balo niya na khalifa. Kaya balo niya na khalifa. Dahil ito mga Muslim. Kung kaya wapati Umar, na mawakat si Umar, nagito, tuminimos ka rin sana makatawa mga sahaba. Mga anak ko mga sahaba. Ito ito, si Uthman, si Ali bin Abi Talib, si Abdurrahman bin Auf, Az-Zubair bin Al-Awam, Talha bin Ubaydillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, radhiyallahu ajma'in. Na si kirang buanam pemimilian su telulugi, ang tawag, telulugi Umar dato. Na si Umar, na ayan may ilay, akapapatot na si Ali. Hingkay no to, katangad minsan no, Nabi. Okay. Na may pikiri Umar, na diya kan pakabaya na, ginawa ka na pakabaya na sumadagla, tao na rumya kaukit sa kambutuay. Na na mga tao kabay na makatao. Pikira nga man na makatao mayor apagran kaupaw bakso buto. Nalangon pa niya tutungan na yan. Kalangon siran taga Makkah.
Kaso katutungan na yaw Nabi, si Uthman, nagito ni katutungan na yaw ni Ali. Katungod siran, minsan. Natiot-tungod ni minsan no Nabi. So inay Uthman, natungod minsan mamuhi Ali. Kamagari si Abu Talib, si Abdullah. Na si Abdullah, natungod din minsan so inay Uthman. Bagi si Abu Talib, natungod din minsan si inay Uthman. Napanukon ko lagi ni Makataw, bagi-bagi si ko, buto. Si ko, kaungangan ni Abdurrahman bin Auf, natiin ako ni Ron, di ako bagi, buto. Taman sa Miyatarui, Omar, ayaw kong tingin na yung desisyon niyo, ipamimili iyo sa dato, at tinudugula ka sa dira ka naglalaw, gawin. Nambibitiyaray ka no, tigyan. Naamay tigyan. Kadi ka nun kay isa-isa. Ori no talo, gawin. Nahitigin ng desisyon, nasutigin suwatakan na si Abdullah bin Umar. Sa kanya ni, desisyon na may kasakano-ano, dadi ka no, kaupakat, na sa kanya ni pidir ka no, antay kabulir ka no ha, dato. Natigiran, na hindi ka no maswat, si kupili nuwata ka na si Abdullah, na ay niyo dato na supili ni Abdurrahman bin Auf. Kaya nang sasari-sarigan. Pakaganda sa tutulan, nasisilan ni meeting, si Kuwalay Aisha. Naikiran mudir, direktor, sa nila ni kami meeting, na si Abdurrahman bin Auf, pati na po ako niyo, pati ko niyo dun, butuin. Kino niyo na, ginawa niya, na tinimu yan sa mga tao sa masjid. Tingin as-salatu jami'a. Pilihan niyo din so sa masjid, timo tanong, karoon sila ni meeting. Nami-meeting sila na miyak timo sa mga tao. Na si Uthman, now, late ako na kaya na ganyan nun. Nakatawa niyo, miyak penuha, masjid. Na din nakilugaran yan, na din yutod sa liwa masjid. Nila ni suka pangalimbabahan. So ito sumaranaw, hoy, ano, di ko nito kakita. Ano kayo di po kakita? Sa kaning butuan, sa kaning miyuntod din. Kapangaling babad. Mata nga kung bertian na kanina, ya Allah, anda kami po katong sa lagi dia dato. Amas po kaunan niyan sumadakala tawa di gina, ginawa niyan. Allahu Akbar. Gi amayoriran sa pantawaragat, biya nga mamisada to. Paganda ka lang Allah. Pati man ni karoma. Naya pa namin kapangaromahon sa talo, na so first lady. Pamilya po na di mapuro. Kami at tiro mga watayan, so watay ni man to kapapantagan na mayor sa pantawaragat, na iptigin na miyanik. Aya miyanik na si umiyakan. Ini panikyan si yabiyakan sa gito talo katawa babay. Namiya ka sunga kukiran, na di sila nigiginawayawa, apat kataw. Kakumiya kapasad kami mga siyat, namin tulad-tulad kami. Napianalawan yan, pula na. Ino ta mga mga ino ba mga wata, gitu bus na, ginanikan mo karomay mayor. Ginanikan to na karoma. Yesi kapatid na karoma. Nala mo silang may isa-isa. Tumitulad-tulad sila. Nakapagod na kami sa waleran, na tiga ka nagpupunang keto ko, na si PCM ayun, na pati man ni karoma. Ustad, may mimili na si Umi, na yapan-panig ka. Nasa ka? Matang Allah! Buno ako nga din! Baka paduay! Alam mo to, pamilya pa na, di mapuro. Allahu Akbar. Mataan. Pero to di mayor, si Watay Mayor, isa tigin ko mga karumayabi, kaad na curfew rin sa Pantawaragat, alas 8 p.m. Curfew. So isa karumayabi, ay puntir na bapa. Miyaw masok curfew, miya ka umapun sa iligan. Miyaw rin. Di pulakaan o mga guard sa mga boundary. Tigo first lady, bang wadi kakilala. Tigi na ma'am, kakilala ko ka. Nakay ka ba sa mayor, na ba kasuldin? Tawagin nga. Pero nga siya ko sagit. Pero nung guard si mayor, tingin nata si pangimitirya mo. Pweto ka sa iligan, pweto ka roon. Miyaw mas oras, baling ka. Ganyan pa kasuldan. So bitikan na, api ang temya sugat. Na. Allah Akbar. Mataan na yun ito. Oskay garda, oskay gard.
Niya kala kau to tuma. At hindi niya pakasul si karoma niya. Penugo si karoma kan pakasul niya. Eto na yung swa, na may pipiyaso lang na tao sa pantawaragan. Kasi dato na piyaso karoma niya niya pakasul din. So nga man sa mga kalabusuro, ay ang mga kalabusuro na mga pakiwatan niya sa tengad. Minsan. Na. Paano tuli mayor? Ay isa ko mga, yan, parang dagi ko niyo. Hada? Di panuto na gito wata mayor yan, wata ini man to mayor, aso tingin sa tengad dami minsan. Asi kirambes na soda paniraw sa 18. So ida dia na mama, na di ka pa kaya motor, di ka pa kaya motor. Na gitingin na pakiwataan namin na tengad dami mo minsan, nakukuha ni na lalag, at tingin na pamilya ko uwi, mayor na di mo motor, na ila din na sa puluwag mo, na may edad. Gua minum tingin dah sampo na kaya lagu suami kabel ko na. Nababon makagugurok sa atak tingin na dengan dia ko niya minsan. Nato ni tigi mayor sa kayo pangambagana na ketanan na bitikan sa pamilya mayor. Natigo isa panawatay na konsehal ro sa kami tingin Zakaria wata-wata kami pan. Nyer kami ditiro ni Bapa si Mayor Lacson siya panu Allah na bani pipikira watakan sa kano. Kaso nabagan wata aguwatakan na malagi-lagi din. Nami yang kala kami ustad, na di kami di manang nila. O beranap ke subuh kami yang marata. Nah. Nasa katano, tabi-tabi yun. Ngayon na madap supak na sa pamilya dato. Nalaw na buwa tao na, supak. O paman na, kami bibkarawan niyo. Naging masuswatano. Subhanallah. Naku dia jadi pamatin na mantan ka, niya dapat ang puso tao na. Ano man na yun, isa ka sa di pamimili na datoon, nada ka mamin sa masjid, na baka ba din? May yun to, nagamata nga si kumarano, di na nan maparo. Ito na, ito na saya. Kadi din. Di na panganimuban rakatan, tabi-tabi yun. Na, di pangiluban ni Abdurrahman bin Auf si Uthman, ano yung ay pumipilian? Kaso 5 kataw, nalakon mo sa unahan. Nagyubuhay ka ni may likatoon. Ano ni si Uthman? Nasa yan may sa likod. Natin na di yung tinuwi kasi ako din. Kada ang video na kan agugina na una anak. Katama ni Mato na daw ko panmada to. Allahu Akbar. Nasa katano na ini kaya dato yan na dapat maprokonim na pendada po din. Pangarasi din. Nataan, inugi main si tumranaw. Ay hiram niya kakwasa kadato, na niya katay-tay. Inu kapimbulo ya dato, kaskay prasay namin. Inu ka na kuda, kapkuda na miska. Kalang unawida ka namin, naskay, pagawid. Mataan. Dahil naman si Vico Soto, sa Pasig, isinin sa mga maranaw taga Pasig. Kaya luwan-luwagan sila ni Manto. Naginanidiyang di pamangnin si ko Allah. Aad na mato na Vico Soto sa kuling aranaw. Ay pagawid din akal sa mga pagtaw niyan. Lamo na program at Pasig City. Nato ni panginsan na yan, banirong tagwa, buntanan, nakanabangan ng perak yawanan. Banyo tago sa buntanan sa plate number, abangan ng perak kanan. Banga tago sa tulad na kan sa iyang iya, inopinan ng hospital na pagkating ribu na tatago nun so, buntanan, abangan ng perak yawanan. Inopinan sa karsada, nabangan ng perak yun, yung buntanan. Nasumiyat hindi sa City Hall, nalangon yan niya maka-item. So mga lokas, piano kaya niyan. So mga estudyante, mga excellent, piya maka scholar yan. So mga teacher, piya magan sa mga laptop. So mga estudyante, piya magan sa tablet. Mantan. Yang karag-rag nagibutad tino. Neno ka na di tirwa, abang ano na maton ka no Uthman.
Nabang terabi ko situ ka Kristian. Ana matun raktan wa Abu Bakar, ana matun raktan wa Uthman, ana matun raktan wa Abu Bakar, Umar, Uthman, anta ka alip. Ana matun raktan wa Khadijah, ana matun raktan wa Aisyah. Kamatan, ka isabu matun kiran saya, namin tagong tanong. Kainom niya kapas, sudah wa Nabi, ka kiyaw kupan ni Khadijah, aku kiyaw kupan ni Abu Bakar. Nah, nagkatong tayo mato Khadijah, Abu Bakar. Ay katong ni mato Abu Jahal. Mataan. Okay, na habang may buhay, may pag-asa. Napanginakan si ko Allah, adiya ko ramig matay, na may kaginawa tano ang mga maranaw. Malutano, nini puro, pangarapak nanan. Ada kay niya na maranaw wa pobre. Ay ipupuro tano, may ka malutano minirap pang sa Malaysia, minirap pang tano sa Brunei, nada, oman ni mahal iso pinaka-pobre na minivan. Na ako na may kabumuto na buburaga na babumot piyang uyag, kadi ko mga pamimanar. Ha? Pipilis na raga, may tawata, naragyan sa minivan. Ha? Araga. Nami ako niya no? No. Ha? Ano to? Ay do, masyaallah tabarakallah. Inubugat ka naman sa seminar. Pamasugot ka mo surakan. Dapat na tayo riyan. Nakate ha, taufikan na wala si Mayorio. Tunay ko na, eleksyon at Ramadan. Ramadan ko na, alhamdulillah, mayor pa si Mayorio. Na kapag taufikan na wala, na mamugay pumano. Okay, napakapangikilasa nga pusunganan. Nabay sumaro na minivan. Isungkaro na limu Allah. Ikaduban na ginana dunia. Now makuha nga sa dunia, naginan sa pang niya, Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana bida sangkaw Allah sa kiatin ka, nabigyan niya sa dunia. Naisip mo niya kapiya-piya. Masyaallah tabarakallah. Nataufikan wala si Mayorio, panitapakan dagdagan niya sa mga umrah hajj, ako pa mamugay niyan, ibagay ron Allah, ako siya pangano Allah mga bagsa misa, malabang. Nagitos kanini miya pili, namin bulis kanya na dato mga Muslim. Takaganda no, pati miya 2030, ako gilagamakan na magandin. Malubat, nananayon ako panaganas. Naroon naman na bago din nagiya, bagarangakan. May nagichika pa po, sa gimay po sa Kamis, tunay man to, ano nga na? Isnin. Gimay po sa Kamis, diya kang tingkaan, niya ka sakit-sakit din. Bago ko pulamad na, siguro ako sa pulamad sa durian. May nagichika pa ako, sa ikot tangadakan, tingin na nila niya, nanastek yan, adumani, manlangman nagbaga, diwa nga, bangarang ka, maana, may overuse. Natingin na talaw gawin, na di ka ptero. Talaw gawin, di ka ptero. Di ka panggalabag, targa. Talaw gawin. Na mapita adiamar, na isindi. Nasa pa to na matambay. Akad, ano ko miya kasong bagay? Dende. Ano ko sumiyong bagay? Basta din. Testing na saya. Na may ba na? Nani ba? Ganas eh. Hindi ko Arabia, dap na kadakapang daw ako sa Musbury. Kamis man na puwalas. Nada ka nung tirwa. O puno ko niya naman tumaylan. Sa Gilay View. Tingin na siya ka rin na mataga si ulo. Natingin ra ka na daga ka sa Talugawi. Kau di ka daga, napubuli na saulan. Pamimili ka. Talugawi anda ka? Saulan. Nadi niya niya katawan. Nadokupan pa masa sa bulong. Niya style kan so style locks. Adi po masa sa tingin na nakaswallah. Mimuli ako naman to style nakatibulog mo na magulaw lang. Katay po na magulaw lang. Katay madam yang apa? Katay yang mana? Kesa ito di po kag kibubayan mo sa kano sa seran kana ba sa kano? Di ka nurang kesa mo? Plastic ka parang siya sinabi niya ako lang. Yung pala marami kami. Mataan sa akin, kaya ikot ko wala. Si Adi, ginuba ka sa ikapat, matang wala, kaya kaya yan. Niya semua ko libid. Sa kaman ni kinadiyo, subhanallah. Siya tanong Allah subhanahu wa ta'ala.
Ay tanong sa pagkorian na sumya nga papasadi Uthman. Si kusund asapulo aguduragun akeda to iyan. Si Abu Bakar dua-duragun akeda to iyan. Si Umar namanya kasapulo ragun. Na si Uthman radhiyallahu ta'ala anhu na iyan keda to na sapulo aguduragun. Na ilan lagi ng mga papasadi Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Baga-baga neron mi adin su economy. Mi kabagar so kandagang ekonomi si kumasai Uthman. Ikadua mi adin so Congress, Majlis Asyura, Congress. Di sila ni mumusawira. Ikatlo, ami pasadian naskani pagang-paganay ami adin sa korte. Miadin so korte. Kasi kumasay Uthman, si kumasay Nabi sallam, si Abu Bakar o si Umar radhiyallahu anhuma nadaa korte. Kaya hukum na so Nabi, si Abu Bakar o si Umar na si kumasay Uthman na miya kadakal so mga Muslim, miya kadakal so mga mag-Islam na kailangan na umaniingad na kataguan sa hukuman, kataguan sa judge. Na yan tiyago sa Madina a judge na si Zaid bin Thabit. Si Abu Darda sa Dimash, si Ka'ab bin Suwab sa Basra, si Shuray sa Kufa, si Ya'la bin Umayyah sa Yaman, si Tumama sa Sana'a, na si Uthman bin Qais sa Misr. Nagitipagang-paganay at iadin na korte. Si kung agama tano agama Islam, nagyang ka korte na may unaw-unaw sa Islam. Bago-bugi nga Western. Tinudugon, nasuka adin kiadin mga opisina. O maniingad na kaya tagon sa so tigtan naman ito provincial hall kaya sentro na Madina na kaya tagon sa maniingad sa provincial hall na sila na nagpuun ki Uthman. Tinudugon na so mga ito mga ingad na inisawin si kung mga laa ingad para may isa sudaton ang sudiron ni kang gira-giraya. Na pinakabala na pa sa di Uthman radhiyallahu ta'ala anhu na sukyati mo si ko Quran. Ingkay no to kagiya si kumasanya na madakala pumatay ang mga makalangang sa Quran. Nating isa ko mga sahaba ako matay so may makalangang sa Quran. Naudiyan at mati mo sa isa-isa akita napikira ka man na sumakalang sa suratul Baqarah na miyantay na nagalulog ni suratul Baqarah bapanbanog si Jibril miya pa sa tuturuan. Nagito kaya timon sa isa-isa Quran. Nalango na Quran na minisurat sa lango na ingad na Muslim, nalangon tiyuto. Na yung piyakalangap na surki Uthman. Nagina di man ito matatamo sa Manila, pagprintan, na iram suho na sumushaf Uthman. Maana sumushaf. Ay pumuturo na kanabaman Quran. Ay pumuturo na ito na mushaf. Di nga ditiruan na sa Quran. Di. Kaso Quran na kanabab kada. Ayap kada na so mushaf. Na so karatas, adi nga di pamatian, ipumuturo na ito na mushaf. Maana mga karatas at tinimo na mimulaya mushaf. Na so kumbati na ipumuturo na Quran. Ano na lang ba? At itula nun, aginan so kaya bunuerang ki Uthman. Kaya bunuerang ki Uthman na kay malasa na, malaa. Tutulan nun, na ino kasi kung mga padoras, sana kung na mapipiya, bala-bala sang kanuwala sa mga kadagdaga na mapiya, mata naging kaya di kasabi-sabi umasa kanilip kagdaw. Kagay-gay na siya ko ano Abu Bakar. Daman na pera, niya ko makuro ka naman ki Omar, na daman na pera nakataya ko man ki Uthman. Mataan. Ay kung na yung tanong nakapapatay. Subhanallah, miya kagagagan. So gawin. Now, di man komanan so aman ka. Nanto na yung nanto na yung kiswa ka. Amay ka makimikubul ka, di aman ka. Anta ka kurang kay aman. Na magaan din ang sa sala na bisita. Makataling mo maaginan so Ramadan. O di February 28 na March 1. Di awin na kalro kaso Ramadan ang makataling mo madun. Makataling mo madun. Ay awin ka na makataling mo ano ito na matatago. Sa liyawa lupa, ang takababa lupa. Ginani pa kaisip. Napiya kapan mapapadalam sa liyawa, apiya kapan matatago sa liyawa lupa, naknamad ako na matatago sa liyawa lupa na di mamuasa. Kaso nga man sa may pakpak. So mayroon sa Ramadan,
na lumini sa Ramadan, na din makapamuasa, na din makapanaju da bisa karakat, na din makapanarawi. Na pira pa naman buhi, kenapa pagkasakit, na kenapa di pamuasa. Nyeleng na, mababagi-bagi sa mga tao ira Ramadan, na mapadagasi ko mga tao, airan kaile si ko Ramadan, na gunsi amala sa surga, na kailangan na makwera ng ito gunsi. Kasir kami ro sa Marawi, natitiubang kami sa gilay-lay. Kadi makapagaman so tao, kamataman din, maglay-lay. Natanong din niyo, nababuhay at tekaw, na tekaw sa gamit, tekaw sa pera, kaya pinakamala at tekaw, nagitekaw sa mga oras. Ada kinuha kairan sa masjid, na sikiran tiyago sa light-light. Daka maton si kukapbatya sa Quran, kasi karantiya usan yung kaya mga basketball court, basketball tournament. Lang na pitibarang napakaradiyan, nekapkan niya na Ramadan. Kaya kamamsa, naging mga tao, fahdaruhum, innahum yasriquna aghla ma tamlikun, wa hiya ibadatukum lillahi fi syahri Ramadan. Na eran pumalikon, na sunsok pinakamala at amok ka, aginan sa oras ka, aisimba kasi ko Allah, na osisiyapan ka sa amok ka, adi mapaman ko, na masiyapan ka sa oras ka ira Ramadan, kadi nga katawan naging muri-puring ka Ramadan. Amat-amat tang ko Allah, kagi miya matay man to, ada mi sampai sa Ramadan, na pirap ni putay sa bulan, bada tinurun. Pirap ni putay sa bulan, pirap ni putay, na ukatawaniran, agito alastir Ramadan, agito muri-puri, tunis ko niran, pelayin siran, kensiran, balik siran sa walay, sisiran din maling sa masjid. So mga kawasahon, nasumong silan sa Makkah, naroon silan buta patay, nakaiso kapapatay, na panukaw. Kanabubuya butay na loks, kami matusuwata na butay pa. Kanabubuya butay na suma hospital, kaso din jogging na miyatay pa. Kanabubuya butay na sumiskin na damiyakan yan, agi pa na miyakan ay tamok na ipon miyaw namatay. Niya dili ka dugi masayman to, kaya pa na butay na sumya kabag-bagar, na sumakapira kami buntal na miyawag po sa Colorado. Na pangunin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isang pa'y tanong Allah sa diyan kay Ramadan. Alamong tanong makababagar, lamong tanong makabibiyan, ang makapagamal tanong, at din man tanong Allah, sumay tumala, ang makapagamal tanong, abusi ko niyang una masa, pangunin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala, irin ay tanong, sumay tumala, ang yan sa tanong. Pangunin tanong si ko Allah, makalimunan masa linggo, adita no ramig matay, inuntaw sa masuswaswat tanong. So Allah subhanahu wa ta'ala, si ko mga padaoras, mga bangsabi sa manabang siya pangano Allah, bala-bala sa kanu Allah, sa miyakan dagdag na mabiya. Si ko mga padaoras, alam ko tanong mabibiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Din na soal wa jawab buka, ngelubat ako dito. Nah, pada saat Allah ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benda begitu benda paling keputusan ni kan. Kami awak kami ali Syekh